Ang asawa ko. Kape. Ito yung mga dyan sa ano? Yung box. Ito. Ano? Bukas na yun. Bukas ko na. Charan. Paborito niya yan. Paborito niyan. Spaghetti. Nak! Ano sasabihin mo sa akin? Ayun, busog ako. Kaya na kayo? Ayos? Hindi na magsalita. Ulo. Kasi ulo niya. Tapos pag nagsalita, parang yung barado nga yung ilong. So yan mga par, good afternoon. Time check 1:32. Kaya papunta kami sa nakuha ni Alameda Striker. At nagpasama siya kasi may importanteng lakad siya. Importanteng mahalaga na ano kasi kanina, di ba galing ako sa Nabua kasi nagpa-injig ako sa aming checkpoint. Santo Domingo pa lang maraming pulis, mga checkpoint. Wala siyang license, wala siyang register ng motor niya. Nasabi niya magpasama sa amin, samahan mo raw. Hindi ko alam kung ano yung lakad. Yan. Siguro tingnan nyo na lang sa vlog niya kung ano yung importanteng mahalaga. Abang-abang. Yun. Sabi niya papajalibin daw niya. Yan katulihan lang. At yan, tumulo na yung ulan. Dito kami dumaan sa shortcut na malayo. Dahan-dahan lang yung takbo namin. Tapos yung ulan paputol-putol. Dito walang ulan. Doon sa barangay na dinaanan namin may ulan. Pero ano lang naman, yung ambon-ambon lang. Yun, ako magka-GoPro. Salamat sa sponsor ni Otol. Salamat sa pag-GoPro. Tingin araw na lang. Salamat po. Nakakaranas na rin ng GoPro, hindi na hassle sa pag-edit. Transmission na lang ang gagalawin. Masunod-sunod. Iko pala yan, Coco Lumber. Hindi ka tutulog na. Yo! Labuhan na po kami. So nasa na po, dyan ako nagpa-inject kanina. Sabi ka daw ko check po siya sa bahay. Hindi talaga daw. Yan. Saan po dito kami sa Nabua. Naghihintay ako kay Alameda. Bobo lang muna dito habang naghihintay kay Alameda. Ay. Ayan. Tapos na po yung ano ni Alameda. Yung lakad niya. Tingnan nyo na lang po sa vlog niya. At punta muna kaming LCC. Okay na. Para magpalamig lang. Nagkakawagan ba ito? Ito siya. Welcome to LCC Mall mga doy. Mga doy siya,
viewers natin, abang-abang kung sino yung mapagbibigyan. Mabubulol na pa dito. For the viewers, yung mga nanonood ko sa'yo. Pero sponsor yan. Parehas lang naman. Kung sino yung ibigyan naman siya. Kaya pala yung magbibigyan. Yan po, abang-abang sa ano. Kung sino yung masusurpresa ng ano. Hindi alam yung mabibigyan. Surpresa ni Otol. Kung sino ba yung ano, mabibigyan na naman ng cellphone. At siyempre salamat po sa sponsor kay Kuya Jojo. Maraming salamat po. Sisi. Yung magbibigyan yung At ayan po, nagutom si Pila bigla. At libre daw natin. Nag-ano ng libre. Siya na yung pinap-order ko. Pinap-order ka na kung ano gusto mo. Ay, thank you. Oo. Dahil daw sa ano, sa treat niya daw, kasi nung mga unang sahod niya, hindi niya ako nag-treat. So, dahil nga sa meron siyang ano ngayon, treat niya naman daw ako. No, kasi, congrats kasi vlogger na siya ngayon. Ayan si Pula, nagutom. Nagutom si Otol. Yun ang malupit ay Pula. Binigyan niya ako ng ano, binigyan niya ako ng panggasolina. Tapos, umirit sa akin ng pagkain. Gutom na raw siya. Malupit talaga si Pula. Bigyan ng panggasolina, umirit din ng ano, pagkain. Nagutom si Pula. Ayan na, ay sukli. Malupit talaga si Pula. At ayan po, hanggang na si Pula. At syempre, inorderan ko rin yung asawa ko ng spaghetti. I-take out ko na lang. Ang nakatakda. Yo! Nakapag-banding din tayo. Yung take out. Yan, take out dadalhin ko po sa asawa ko. Yan ang malupit, nagbigay sa akin ng panggasolina, umirit ng Jollibee, nagutom daw siya. Malupit talaga. Ganun yun. Nagutom. Siyempre, ang nakakita sila doon na sangre. Stand mo na ka dito. Tawa. Yan, kain tayo. Banding di kami magkakapit.
Sabi kasi gutom na raw siya. Ay nakakatakot baka usugin tayo eh. Kaya pinagbigyan ko dito sa ano. Galing eh. Ano pa yung tumigil. Nagtuturo talaga. Ito na yung the best. Tingnan mo naman yung kinainan niya. Ito na yung the best. Wala man lang makain yung ano. Langhap sarap. Ako yung burger ko, papasalubong ko na lang sa anak ko. Saka yung spaghetti sa mama niya. Tama na sa akin yung chicken sa kakanin. Ayun, para may pasalubong. Ano lang, mura lang naman to. Halagang 95 pesos lang naman. Na 200 plus sa aming dalawa. Kasama na to 200 plus. Ayan po, ano, binabayaran na yung cellphone. 17,999. So 18,000. Nagustuhan naman ni ano yan. Yung pinagbigyan si pangalan niya. Chin-chin na lang. Chin-chin. Ayan po, dumaan muna kami dito sa nabuhan ni Alamit. May biniling ano, pinapabili daw ni mama. Sila yun? Toasted garlic. Abangan nyo na lang po sa channel niya yung vlog niya kung ano yung ginawa niya dito sa Nabua. Ayan. Bila po tayo. Oo. Ayan po, 200. Salamat po sa ano, sa sponsor kay Kuya Jojo Panggas. Hindi po, kuya. Bali, dahil nga sa yung ano natin sila, yan. 200. Pakin for. Hindi naman ako humingi, binigay niya sa akin. Hindi alamid. Panggas daw, di kinuha ko na. Kasi Tapos nag-vlog na rin siya. Ano? Yung... Abangan niyo po. ang puno. Sige, okay na yan. Ayan, apaw. 164 lang. Dami na naman natin gas. Salamat po sa ano, pag-gas sa Jojo. Ate po, dito na kami sa ano, bahay. Ayan sila kay Papa. Pula nandyan. At uwi na ako para bigay ko rin yung pasalubong ko sa asawa ko sa alin sa anak ko. Ayun. Okay, salamat. Salamat. Ayun. SG. So yan po, dito na po ako sa bahay. At yung anak ko nandyan na. Kanina pa kayo umuwi? Buksan mo yung ano, buksan mo yung box ko. Ay mamaya na pagdating ng mama mo dito. Amo! Dating ng mama niya. Ang asawa ko, kape. Pwede mo nga dyan sa ano, yung box. Ito. Wala. Bukas na yun. Buksan ko na rin. Sharon. Paborito niya yan. Paborito niyan. Spaghetti. Nak! Ano sasabihin mo sa akin? Busog ako.
Dahil na kayo? Ayos. Hindi na magsalitan. Sikip ulo. Masakit ulo niya. Tapos pag nagsalita, parang yung barado nga yung ilong. Parang basta. Ito paano kahit ano, kumbaga basta ano, mapasaya lang natin siya. Kasi masakit talaga yung ulo niyan. Ito paano makita ko man lang na ano, lumingiti. Ano na? Iwan mo muna cellphone. Patayin yung cellphone. Magmerienda muna. Alam namin na lang yan. Ano yun muna? Magmerienda na kayo. May ulam dyan. May burger dyan. Okay? Happy ka? Hindi mo lang nagpa-thank you sa akin. Ang ano, lakasan mo. Thank you! Ayan na. Bubuksan nyo na. Gusto mo ketchup? Ito, oh. Gusto mo? Sige na. Sulit na ano. May burger. Siyempre, ang higit sa lahat, ang kanyang paborito. Wala nung ano yung paborito. Charan! Hindi na kailangan hulaan. Gusto ko burgers. Burger steak sir. Ang paborito niya talaga yung spaghetti. At ayun, birthday niya sa 11. Nandito ka na ba niyan? 11? 12 ka dito? Ha? 11 ako sasakay ng hapon. Yun. Magbe-birthday siya sa ano, biyahe. Kasi pagdating niya daw doon, babalik na lang ulit sa papunta rito ulit sa Bicol. Ayun. Ang kunti ng sauce. Ang kunti. Kasi sino mo yung ano? Hindi ko yan kasalanan. At ayun, ngayong taon lang siguro wala akong sorpresa sa kanya. Kasi wala tayong ganyan ngayon. Surprise na to. Kasi taon-taon, di ba may ano ko, may panghanda. Ito surprise. Taon-taon eh. Lagi kong sinusurprise yan, inahandaan ko yung birthday niya. Ngayong taon lang siguro kasi. Spaghetti na oh. Birthday na to. Okay na to. Ngayong taon lang siguro ko walang ano, pasabog sa birthday niya. Okay na to. Pero kung hindi tayo natsamba na ano, nakagat ng pusa. Nagastos pa yung pera. Okay lang yan. Kasunod na taon na lang. No, sunod na taon na lang. Ito, okay na to sa akin. Hindi kayo po sinakulahan hindi. Gusto ko lang. Dati nung nakaraang taon, binistyan ko pa yung ban na yan, yung ban nila. Nagpaluto ako dun sa bahay, tapos nilagay ko dyan. Tapos inatras ko dito. May mga handa. Hindi pa ako vlogger noon. Walang vlog yun. So, konti ang lungkot talaga ng spaghetti. Okay na yan. Okay. Masarap naman yan. Hindi konti niya. Yung sauce ngayon lang. Hintay yung sauce. Ha? Hintay ba yung sauce? Oo. Alam mo yun. Pero masarap. Wala akong panlasa. Wala na rin panlasa niya. Din yung masabi kong masarap. Walang panlasa. Gusto ko yung steak. Kasi nakikita ko, konti talaga yung sauce. Steak. Gusto ko itanggal ko yung Kainin mo with tinapay. Masarap. Kaya naman yung tinapay. Sige na, sige na. Hindi ko nga kinain kasi papasalubong ko sa inyo. Naguto. Kainin mo yung tinapay. Ayan! At ayun, dito na lang po yung vlog na to. Tabangan nyo na lang po sa channel ni Pula kung ano ba yung ginawa ni Pula ngayon. Ayun.
At maraming salamat. Ayun po, wag po tayo mag-skip ng patalastas. Please, wag po tayo mag-skip ng patalastas. At sa pag din yung pag-skip ng patalastas, yun, malaking tulong na po yun na ibibigay nyo sa akin. Di ba, ma? Malaking tulong na po yun. Di ba, nak? Yes lang po. Para makasahod tayo sa susunod. Kasi yun nga, uulitin ko, may gastusan tayo na darating. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo, sa mga viewers, sa mga sponsor, sa lahat, mga FW na nanonood sa amin. Maraming salamat po sa inyo. At ingat po kayo palagi at sana bigyan kayo ng araw-araw na lakas sa katawan. At sana wag tayong magkasakit. Wag kayong magkasakit. Sana lagi po tayong malakas ang kalusugan. At siyempre, salamat kay God. At siya lang yung tanging nakakaalam sa buhay natin. Yun, maraming salamat. Love you all. Bye-bye. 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 Bye-bye.